Hi guys, so welcome back to my channel. Today is September 4 and time check it's 1:34 PM na. And ako dire ila Jaro. So nag-shoot mi ni Jaro dire video para sa iyang project and naday ko yung klase yun niya mga 4 PM. So mag-try ko mag-vlog sa school. So first time na ako mag-vlog, ay dili day first time. So, first time na ako magdalag DSLR na mag-vlog sa school. And currently, nag-study ko. Nag-study. Wala rin, nagbasa lang ako gamay sa mong ADAFI na subject kay wala mong good ka ng grabe ka. So, yeah. So, kailangan magbasa advance para mag-answer ta sa iyong mga quiz. So, unya, pakita na ko sa inyo sa school kung sa mong buhaton, isa lang mong ka-subject. And, ay, kabalo na ko sa mong buhaton niya. Mga tanong ko mga, ay, na-remember pa ito na ninyo itong akong gibuhat, itong kuan questions. Hi guys, so, magnaog daw mo. Patupot ako sa dyan. Ha? Namin sa 9th floor. So, papuya din mag-vlog yung kung DSLR nga. Wala pa siya try nandun lang. So, yeah. Mali yung video dari ko. Sa... Kaya na. Naon daw si Johnny. Kami tayo pagkakon. And then, pagbalik. Saan oras? Pagbalik, siguro kayo mag-phone ako, kayo mag-classip ako. And... Hi guys, ito si Jaron sa 7-Eleven. Mali din si Jaron. Ano siya, nakita niyo sa tagong vlog. And then, guys, first time ako mag-vlog na gamit ang DSLR sa gawas na wala pa siya tripod and all. So yeah. Huwi case ako mo. At tumig 7-Eleven. Unsa siya? Unsa kadami ang kuan? Oh my God, wala na ako. Unsa siya? Sige dyan, siya unsa kadami ang kuan? Unsa? Uy, unsa ang kuan? Ikaw, unsa ang maisip? Siguro na kung kuan. Unsa yung maisip na kuan? Unsa kalami? Lami? Unsa? Uy, kuan. Unsa na kuan yung ginaisip? Kuan, kanang what lang siya. Lami? Lami. Unsa kalami ang kuan? Unsa kalami ang kuan? Kuan. Unsa kalami? Unsa gani? Ang kuan, whatever comes to your mind, gani. Lami. Lami? Nice studios. Nakoy ka siya sa imo, ma'am. Whatever comes to your mind, mora ko. Yes. Unsa kalami ang kuan? Ayaw mo mali, wala ko'y lip tint pa. Usa ba na? Ayaw Usa na, ba? oy. Ayaw, oy. Kapila na ka na sa Dili vlog. ko. Dili ko. Na. Dili ko. Sige guys, mag-liptin sa daw siya. Hi! Hi, Krisha! Charo, vlog ko karon. Part of the vlog? Hi, Dave! Hi! Kumain muna ko. Unsa kalami ang kuan? Ay, kanisitin kay Sweeto manisitin. Yes. Unsa kalami ang kuan? Ang unsa imon, ang unsa. Ang kuan. Supremo. Kuan nami kayo kanang danlog dai. Seven Jen. Kaya, unsa kalami ang kuan? Ang unsa? Ang kuan! Hi! Welcome back sa channel ni Raymond. Tayo nyo siyang i-subscribe. Guys, mga din ako mga groupmates na mga gahot kayo, nag-answer na daan. Hi, Hana! Yeah. Ang pamati kay si Hana, oh.
Namion na siya. So guys, magtukbang lang. Magmukbang namin sunod. Tapos ang naka-prepare si Ray, kaya ko self, namiman ko. Joke lang. Hey, hi guys. Yan na mawala ka, Craig. Wala lang. Mawala man lagi ka. Mawala man lagi. Hi, sasulitong ko na lang ni. Kay palubat na ko. Hi, Chari. Siya pa ko sana. Sigal. Hi, oh, si Cavs. Nakoy question. Sige, nakoy question. Kung saan na magawa sa inyong mind? Sige. Ang sa kalami ang kuhan. Lami kayo. Ang sa lalakuan. Rambutan. Rambutan daw ihat siya. Imuha, ang sagit imuha. Chicken joy. Okay, mga lang to. Hi guys, so today is Nabilin gid ay ang ba. September 6 and lunch na mo karon. Mag-vlog ko, continuation ni siya sa vlog na ko to last Wednesday. Mara si Charissa di ay. So wala daw siya baon. Nabili lang ang baon. Kumuha na lang na isa ka rice. Ay, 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 ako talaga sa vlog. Kasi ka ba sa akong vlog? Ay, lagong kayo pa yan. Sunod na, magbili ko lang. Lagong kayo katalaw na. Guys, magbukbang daw niya na si Alfred. Siya daw magbukbang. Masyado ang kaunon sa tumukbang. Sa to ka ni Joy. Kanang kuan. Si ganina content magka-revenue ko ani. Nakinaw nga na, magka-revenue, gago. Thank you. So, ano yung phone lang? Wala yung videos. Ako na lang mag-video sa sarili. Bigyan na ka mo. So, today is last day dito. Oh. Kasi yung last day pa rin ka? Ha? Last day of Last day sa VGL. VG. Ay, last day, last lang na eh. Pero last, ito nga din nakakaroon. Nakapila bitanan mo. Oo naman. Sa dalagang kusina, dalagang kusina. Dalagang kusina, yes. Video na kon? Oo. Ay, video man dahil ito di ay? Hi guys, so time check is 11 p.m. na. Today is September 6 and tomorrow mag-vlog din ako sa school kasi para continue lang yung vlog natin for this vlog and tomorrow may class ako sa school which is NSTP and andito pa kami sa Cosmo. Tomorrow din yung last day here sa Cosmo kasi Sunday yung living or burial. So, mga din yung mga classmates si Charissa, si Cap, Chari. Murag na. Chari guys. Muna pinakataas sa room. Ang kaka. Tapos, ano, importante. Ay, wala. Deliver na to. Kung sa'yo, mimingani ka na. Please, check ang ating mga students if gumagamit sila ng post, not photo.ready. Lapit lang yung ano green na my flower. Ay, ako po na sa sun! Hey guys, wala bang drawing? What's up mga kaigan? Ang dali-dali, babe. Ako pa. Ay, to vlog mo mga. What's up mga guys? So, basta explanation na may Guys, kanina nakalat na lang sa si Jomar, mani.
Sabi hi. Hi. Hi vlog. Hi vlog! Hi vlog. Hi guys, so masa chi karon ang last vigil last vigil, and on our way may magpalit og juice kay nahurot ang juice ng mga expired. Sa pa Ano? Wala, straw pod. Plastic cups. Plastic cups. Nagan kay bisita si Uncle Boy. nahurot na kutsara. So ugma ang kutsara dito na lang mga lubong. Boreal. Mga Diba Boreal is the 11:30 daw sa morning till afternoon, so mag-vlog ko dito kaya dito daw mag-dinner. Dito? Dinner daw mag-party Sasa. Oh, Ano? Ulo ko sige yun dito na ba? after daw dito kayo mag-dinner dito sa Bangin Memorial Park. Di ka na. Tignan na si Josephine. So dami karon Hindi na party tomorrow. Puso eh, boy. Wala yan, sinuon pa na. Bakit man? Ha? Ha? Wala. Namatay yan. Ayan, wag. Ayan, anak pa. Wait, wait. Tanto saan? Hi guys, so just got home from school and time check, it's 1:21 PM na. And yeah, I guess that's all for today's vlog. Di ko alam kung anong whole content nito, but yeah, kukompile ko lang yung mga vlog na or clips na nakuha ko sa school. And di ko din alam kung ano yung itatitle kong vlog nito. Anyways, magka-come up lang ako ng title after ko ma-edit itong vlog na to. And yeah, mag-watch out din kayo sa mga videos ko maybe next week or after next week kasi may mga reviews at saka event din akong pupuntahan, and try kong mag-vlog kung kaya ko. Yes, that's all for today's vlog. I hope you enjoy watching this video. And if you did, don't forget to like this video and give this video a big thumbs up. And comment down below what you guys want to see in my next video. That's all for today's vlog. Until then, see you in my next one. Bye!